Ay, ba't ganyan yung kulay? Ang pangit. Hey, what's happening YouTube? Episode number 6 ng woodworking series natin. This time, gagawa ako ng floating shelves para mas ma-organize yung mga gamit dito. Sa project na to, gagamit tayo ng 2x2 na kahoy at 1/2 at 1/4 na plywood. Sa mga hardware, meron sila mga Retaso na mga 2x2. Usually, 4 feet lang ang haba ng mga to. So, pasok naman sa sukat ng shelves na gagamitin natin. Ang downside, medyo pilipit na yung iba. So, namili ako ng mga diretsong kahoy. Ganito pala yung floating shelves natin. Simple lang, di ba? Kailangan lang ng box at frames para kapitan ng box. Hindi naman kailangan na masyadong komplikadong design para sa shelves. Pagkatapos pumili ng kahoy na gagamitin, nagtabas na ako ng plywood para gawing box ng shelves natin. Inuna ko yung 1/4 na plywood. As usual, gumamit ako ng masking tape para makaiwas sa tear out ng plywood. Ginamit ko din yung masking tape para sabay ko na sila tabasin, pinagdikit ko sila. Sunod naman, nagputol ako ng mga 2x2 at inassemble ko na din. Gumamit ako ng pocket screws para buuin yung frame na gagamitin natin. So, huwag kalimutan mag-pocket holes at ample amount ng wood glue para pagdikitin yung mga 2x2s. Next, yung tabas ng plywood sa saktong sukat nila. Oversize kasi yung unang putol ko para pantayin ko sila gamit yung cutting station na ginawa ko. Click nyo yung eye sa taas kung gusto nyo makita kung paano ko ginawa tong cutting station na to. Yung maliliit na putol na yan, para sa gilid ng box ng shelves na gagamitin natin. So naglagay na ako ng wood glue para pagdikitin yung gilid at top part ng box natin. At pati yung 1/4 na plywood para sa ilalim ng box. Dahil ko konti lang yung mga F-clamps ko, pinagsabay-sabay ko na yung 4 na mga boxes.
Sa part na to, yung front cover naman yung ikakabit natin. Ito yung magiging harap ng box pag kinabit sa frame. Dahil masyadong manipis yung 1/4 na plywood, ginamitan ko ng pakong di uno para pakapitin sila. Dito naman ginamitan ko ng router para pagpantayin yung mga sobra dun sa front cover ng box natin. Excited akong gamitin tong router bit na to. Arden ang brand nito, meron ito sa Lazada. Pero kinakabahan pa rin ako tuwing gagamit ako ng router dahil so nagdobling ingat ako sa paggamit ng router para di na maulit yung mini heart attack ko. Next step, sanding time. Ang paborito ng lahat. Gumamit ako ng disposable na plastic gloves, yung pang unli chicken wings, para di mamantsahan yung kamay ko. Ayun, hindi effective, may mancha pa rin. So, dito na ako nasabihan na palitan ko yung kulay. Nung huling box na, ang nilalagyan ko ng wood stain. Ang masaklap, kailangan ko parang patuyuin yung wood stain for 24 hours bago ako makapagpalit ng kulay, at 4 na coating ng pintura ang kinailangan para mapuputi yung mga boxes. Bawat isang coating kailangan mo maghintay ng 4 na oras para matuyo, kaya na-delay tong episode na to. Ano ba sa tingin nyo? Masagwa ba yung kulay? Comment nyo lang sa baba kung ano sa tingin nyo ang dapat kong ginawa. This time, kakabit na natin yung box dun sa frame. Ginamitan ko pala ng 4 na 1/2 expansion shield bawat isang layer para sure na hindi bumagsak. So, nilinis ko na yung dapat kong ilagay sa shelves at mukha namang kaya niya. Maraming salamat sa panonood mga tropa. Again, stay safe and peace! Psst, subscribe pa naman!